Ayun, palabas na kami ni Ami. Time check natin ay 5:40, 5:45. Kami na lang dito natira. Uwi na kami. Pag-iisipan sana namin na umuwi kami sa Bicol. Kaso sayang kasi pumusahe. Ano ma? Naguguluhan ako eh. Naguguluhan din sa amin. Sa 16 pa yung follow-up check-up. Medyo mahaba-haba. Ayan, good morning. Ayan. Araw ng Huwebes, Pitsa 2. Napunta kami ng PGH sa amin. 4:30 gumising, naligo, nag-almusal. Ngayon time check natin ay alas 6:15. Sana walang traffic kasi may rally ngayon na magaganap dyan ata. Dito ngayon ata sa Maynila yung rally. Oh, basa. Iwan na lang. Ano mo na lang? Ha? Oh, iwan na lang. Papunta kami ng PGH, tapos paka-check up diretso kami ng Cavite sa Tansa. Cellphone. Kasi yung cellphone niya naiwanan namin nung bago sa operahan, kaya kukunin. So doon muna kami mag-stay. Palabas na kami. Anong dala? Tara. Kami na magbayad, no? Bisa na. Ito na. Wala. Andali. Dito. Homestead ka na. Homestead pala. Homestead. Ito kami. Palabas na kami dito sa Homestead. Ano nga yung condominium na yan? Homestead. At taga-premiere ako. Daming nanonood. Yan lang. Saling bulog pa yung mukha. Bali mag-grab na lang kami ni Ami para di siya matagtag. Oh, check mo na. Siguro mga 300 yung bayad hanggang PGH. Tagal matapos, gusto ko nang makaano muna. Tagal matapos. Sigat na ng katawan ko, puro higa. Ay, oh. Ito na yung ano ayan na, sisit up na ng lamisa. Hindi mo na pagbuka. Ano ko? Ayan, papunta namin PGX. Hinatid mo na yung salamin. Buti nandun pa. May salamin din sa grab.
Parang dati yung mga ganyan buhok talaga. Ayan, dito na kami sa PGS. Ayan, nakababa na kami. Napapasok na kami ni Ami. Dito kami sa loob ni Ami. Nantay na lang tawagin. Bali, 2 beses na tawagin niya. Antok. Alam sa lapag oh. Lapag ito? Ayun mga parang Jason at ano? Natatawag pa lang si Ami. Natawag na siya. Tapos may ano na kung pang ilan sa pila, pang siyam. Bali babalik pa kami mamaya kasi magtatawag yan ulit para i-check up na. Yung pagtawag ngayon, ibinalik lang yung blue card saka yung white card. At time check natin ay 11:07. Bali sabi ko sa kanya, lumabas muna kami kasi pang siyam, nakatulog na kami dito sa lapag. Pang siyam siya, kaya baka mga alas 3 na yan, matawag na naman. Tara, kaya na muna tayo. Alam naman iwan to, siyempre dadalhin talaga yan. Ako magdadala po ganyan. Kaya muna kami sa labas. Kunting tiyaga na lang, matatapos din. Tiyaga na lang. At kung ano magiging resulta ngayon, ano sabihin kung ano kaya palagay mo? Kaya nga 3 days siya, yung sinabi nga niyan 3 days. 3 weeks. Ano, 3 weeks, yung ano, kada linggo. Pero sabi niya kasi medyo okay yung pakiramdam niya. Bahala na kung sakaling sabihin na tanggalin ngayon, tapos sabihin na ano, balik namin sa sunod na buwan, baka bukas umuwi kaming Bicol. Kung anong sabi, antay na lang tayo kung ano update. Kasi kailangan na rin namin umuwi, tapos ano, yung anak namin. Pero di naman namin pinapabayaan yan. Papadala ko dun nung nakaraan, nagpadala ko 1,000, tapos 1,000 ulit, tapos ngayon 500. At pinapadala namin yun para may pang budget. Tapos doon pa kay Papas, kay Bianan, pinapaabutan din namin ni Ami. Kasi umalis kami doon, wala rin pera yon. Pero may bigas naman doon. Masakit na ng katawan ko, kakahiga. Kailangan kong makadiskarte din kasi puro palabas yung budget. Kaya kung bigyan kami ng bakasyon ng 1 buwan, uwi para makapag-vlog tayo doon kung sakali at makapagtinda. Pero kung sabihin na may check up sa sunod na linggo, no choice tayo. Dito muna tayo. Tara, kaya na muna tayo. Kaya muna kami namin.
Labas muna kami namin para kumain. Ito na sa Supreme Court. Ayan. Kain muna kami sa labas. May mga nakaabang dito sa sakyan na rescue media. Okay, kung sabi kasi may rally. Oh, hindi nga yung nabasa ko nung nakaraan dito na sa Maynila. Pero sa EDSA pa rin kasi holiday nga ngayon dito. Ay, holiday. Walang pasok yung mga estudyante sa Maynila. Sa Maynila lang yung walang pasok. Pero traffic na nga may mga rescue, may ambulansya, media. Hanap kami ng mga pagkainan ni Ami. Yan, nakakain na kami dito na kami sa loob ulit. Hindi pa rin natatawag. Antay kami ni Ami. Tulog na si Ami. Kung wala si Maria, si Aquino, 420. Alicia, at saka 420, dito pa rin kami. Suliet. Hindi pa kami natatawag. Ayan. Ayun, palabas na kami ni Ami. Time check natin ay 5:45. Kami na lang dito natira. Uwi na kami. Pag-iisipan sana namin na umuwi kami sa Dipol. Kaso sayang kasi pumusahe. Ano ma? Guguluhan din sa akin. Sa 16 pa yung pag-up check up. Medyo mahaba-haba. Kami na lang dito. Dito na kami sa labas. Yan. Sakay na kami ng bus papunta ng PITX. Punta kami Cavite para makuha namin yung cellphone ni Ami. Naiwan doon. Sakit na ng ulo ko. Gumising kami 4:30. Nakarating kami dito. Anong saan nakarating? 7. Ngayon lang kakawin namin dito sa labas. 5:49. Nandito na kami sa bus. Punta na kami ng PITX. Magkikita rin sila ng cellphone niya. After 2 weeks. Kaya naman pala na walang cellphone. Hindi mo kaya. Ginamit mo yung cellphone ko. Yung 50. 25. Okay na yan. Sila kayo, sunod-sunod, mga bata. Pero sayang din kasi yung pamasahe. Balikan. 5K din, no? 5K lahat. 5K, balikan. Gusto mo kasi? Iya, manego siya.
kami sa PITX. Kain muna kami namin. Gutom na. Kain eh. Nap-order ko sa amin. Kain mo na. Gutom na. Iinom pa siya ng gamot. Ay, grabe na, masakit na yung ulo ko. Gutom na ako. Yan, nakapila lang kami na ano. Yang Pista Mall. Tansa. Parang pila. Andito na kami. Ayan, dito na kami sa Cavite. Kakababa lang namin ng bus. Time check natin ay ano, 9:01. Pagod. Ano? Wala si ate. Kaya pa. Cellphone. Lubat. Lakad na lang kami. Ano kaya project dito? Sakit na lang pa ako. Simula pa ITX hanggang dito tayo. Ay daw pala nagluluto. Buti walang ulan. Hapakan mo. Lakad. At 16 pa yung ano, 16 pa yung balik namin para sa follow-up check-up ulit ni Ami sa 16. Medyo mahaba-haba. Nandito muna kami sa Cavite, Petera. At bumili na rin kami ng gamot para sa ubo niya. Tapos sa 16, yung tatanggalin yung ano niya, yung nakadalos sa tenga niya. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. Maraming salamat sa lahat mga nanonood at sumusuporta. Shoutout po sa lahat mga viewers, mga sponsors. Shoutout sa lahat. Ayan, bye bye.